Good day sa inyong lahat. Ako si Teacher Michelle at welcome dito sa Unang Math. Ako'y nandito para sa bago na namang episode para sa inyong lahat. At alam kong kayo'y nandito rin dahil gusto ninyong matutunan ang ating lesson this episode. Kaya naman, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe dito sa aking channel, abay, mag-subscribe na at isama na rin pindutin ang notification bell para lagi kayong ma-update sa mga new videos. This is episode 21 at ang pag-uusapan natin this episode ay tungkol sa Congruence and Symmetry. Okay, ano nga ba ang definition or kahulugan ng dalawang concepts na ito? Okay, simulan natin sa congruence. Okay, ang symbol ng congruence in math ay ang symbol na ito. At babasahin itong, okay, is congruent to. So sa halimbawa natin dito, babasahin natin itong, this triangle is congruent to this triangle. Okay, paano natin masasabi na ang isang figure ay congruent sa isang figure? Okay, so when two shapes of the same shape and size that completely overlap when enclosed are said to be congruent. Okay, halimbawa, ang ating triangles dito. So this triangle, kapag kukunin natin ito at ipapatong natin sa triangle na ito, it's the same shape and size. Kaya naman, this triangle is congruent to this triangle. Okay, magbigay pa tayo ng ibang halimbawa para maintindihan ninyo ang concept ng congruence. Okay, let's say na we are going to cut a rectangle into two pieces to create congruent shapes. So, ang rectangle, kailangan nating hatiin or i-cut into two to create congruent shapes. So, pwede nating i-cut ang rectangle this way. So, basically, we created two rectangles. And let's say, this is rectangle A at ito naman ay rectangle B. So, ang rectangle A natin dito is congruent to rectangle B. Okay, bakit? Because A here, kapag kinuha natin yan at ipapatong natin sa rectangle B, it will completely overlap. So, it's the same shape and size. Kaya naman, A is congruent to B. Okay, another way para makat natin ang rectangle, para makakreate tayo ng two pieces, congruent shapes dito. Okay, we can cut the rectangle this way. So, this A and B. So, A here is congruent to B. Okay, another way. Pwede nating i-cut ang rectangle this way. So, basically, we created two triangles. And this triangle A is congruent to this triangle B. Okay, another way. Pwede nating i-cut ang rectangle this way. At ang shape na ito ay congruent sa shape na ito. Okay, isa pang halimbawa. Let's say, we're going to cut a rectangle. Kung kanina, two pieces, this time, we will cut it into four pieces to create congruent shapes. So, ang rectangle, pwede nating i-cut this way. So, we have 1, okay, 2, 3, and then 4. So, we created 4 shapes. And let's say this is A, B, C, and D. So, ang A dito, or ang shape A, or rectangle A, is congruent to rectangle B, okay, C, and D. Okay, another way. Pwede nating i-cut ang rectangle this way. So, A, B, C, D. So, A, or ang shape A natin dito, is congruent to B, C, and D. Okay, another way, pwede nating i-cut ang rectangle ng ganito. So, we created A, let's say B, C, and D. 4 na shapes. At ang shape na A or ang rectangle A is congruent to B, C, and D. Or, pwede nating i-cut ang rectangle ng ganito and we created 4 triangles. And let's say this is A, B, C, D triangle. Ang A na triangle dito is congruent to B, C, and D.
Okay. Kapag ang mga shapes ay congruent, okay, meron itong tinatawag na corresponding points, sides, and angles. Okay, let's say for example, okay, ang triangles na ito. So these two shapes or triangles are congruent. Okay, nasaan ang corresponding point ng A sa triangle na ito? Ito ay ang point D. So, A here, okay, corresponds to point D. Okay, another, ang point B. Okay, point B here corresponds to point E. So, B corresponds to point E. Okay, how about C? Okay, point C, ang katumbas nito sa shape na ito ay ang point F. So, C here corresponds to point F. Okay, how about sides? Tignan naman natin ang mga sides ng mga triangles. Okay, ang side AB. Okay, AB. Okay, ang side AB, okay, corresponds to side DE sa shape na ito. Okay? And then, ang side BC, okay, corresponds sa side EF sa shape na ito. Ang side CA, ang katumbas nito ay ang side FD sa triangle na ito. Okay, let's go to angles. Ang angle ABC. Okay, angle ABC. Okay, nasaan ang katumbas na angle nito sa shape na ito? Ito ay ang angle DEF. So we have angle D. Okay, angle DEF. Another, ang angle BCA. Ang katumbas nito na angle sa triangle na ito ay ang angle EFD. Okay, ang angle CAB, ang katumbas sa triangle na ito ay ang angle FDE. Okay, ngayong alam na ninyo ang kahulugan ng congruence at ang iba't ibang corresponding points nito. Okay, sagutin naman natin ang tanong na ito. So, the two triangles here are congruent. So, let's answer the questions. Ang unang tanong ay, let's find the size of angle ABC. So, nasaan ang angle ABC? Okay, so ang angle na ito. And then, ang pangalawang tanong ay, find the length of side DE. So, ang side na ito. So, ano ang length ng side na ito? Okay, kung titignan natin ang mga figures or ang mga triangles na nandirito, ang triangle na ito ay mirror image ng triangle na ito. So, since these are congruent, ibig sabihin ang mga sides, ang mga angles ay of the same size and length. Okay, let's see. Ang angle ABC. So, ang angle ABC natin dito, okay, corresponds or ang katumbas ng angle ABC sa triangle na ito ay ang angle DFE. So, ito ay angle D, okay, FE. Okay, at ang measurement ng angle DFE ay 100 degrees. So, ibig sabihin, ang angle ABC ay 100 degrees din. So, ang sagot natin sa find the size of angle ABC ay 100 degrees. Okay. Find the length of side DE naman tayo dito. Okay, where is side DE? Ang side na ito. So, ang side DE, okay, ang katumbas na side nito sa triangle na ito ay ang side AC. So, side AC. At given na ang length ng side AC ay 9 centimeters. So, ibig sabihin, ang line DE ay 9 centimeters din. So, find the length of side DE? Ito ay 9 centimeters.
ako'y nagbabalik para ipagpatuloy ang ating lesson. Okay, this time, pag-uusapan natin ang tungkol sa symmetry. Okay, ano nga ba ang ibig sabihin or kahulugan ng symmetry in math? Okay, symmetry is defined as a proportionate and balanced similarity that is found in two halves of an object. Okay, at ang figure na hinati or nahati sa proportionate or balanced na parts ay tinatawag na symmetric figures. Okay, gaya ng mga halimbawa natin dito, ito ay nahati into balanced and proportionate part. So, ang part na ito ay balance or equal lang sa part na ito. This part also ay equal lang din sa part na ito. Kaya naman, ito ay mga symmetric figures. Okay, since balance at proportionate ang dalawang parts or dalawang hati ng isang figure, okay, the shape is exactly like the other shape when it is moved, rotated, or flipped. Okay, so sa figure natin dito, ang part na ito ay mirror image ng part na ito. So this part also sa figure na ito ay mirror image din ng part na ito. Okay, so a shape or an object has symmetry if it can be divided into two identical pieces. So, pwede nating sabihin na ang part na ito ay identical lang sa part na ito. Ang part na ito ay identical din sa part na ito. Okay, so meron tayong dalawang uri ng symmetry at ang una dyan ang tinatawag na line symmetry or ang tinatawag nating axis of symmetry. Okay, ano nga ba ang tinatawag na axis of symmetry? Okay, when a figure is folded in half along its line of symmetry or axis of symmetry, both halves match each other exactly. So, magbigay tayo ng halimbawa para makita at maintindihan ninyo. Let's say, for example, ang figure na ito. Okay, ang axis of symmetry or ang line of symmetry nito ay pwede sa part na ito. Which means, ang part na ito ay equal lang sa part na ito. Okay, another axis of symmetry. Pwede nating iguhit sa part na ito. So, ang upper part ay equal lang sa lower part. Another axis of symmetry na pwede nating iguhit sa figure na ito ay ang line na ito. So, ang part na ito, equal lang din sa part na ito. Okay, another one is sa part na ito. So, this one is equal sa part na ito. Okay, how about this figure? Okay, ang tanging axis of symmetry ng figure na ito ay ang line na ito. So, this part is completely the same sa part na ito. Okay, another figure, ang star. Okay, ang axis of symmetry ay pwede sa part na ito. Dahil ang part na ito ay equal lang sa part na ito. Okay, another axis of symmetry. Okay, this line. This part is equal sa part na ito. Okay, one more axis of symmetry ay ang line na ito. So, this part ay equal lang sa part na ito. Kapag finold mo yan, okay, it's exactly the same size and shape. Okay, another axis of symmetry ay ang line na ito. And then, another axis of symmetry. So, ang star ay may limang, okay, axis of symmetry. Ang plural ng axis ay axis. Okay, so meron tayong tinatawag na corresponding points, sides, at angles ng isang figure na may axis of symmetry. So, sa figure natin na ito, okay, ang axis of symmetry ay ang red line na ito. So, this is the axis of symmetry. So, gaya ng sabi natin kanina, okay, ang part na ito ay equal lang sa part na ito. So, ang point A, okay, corresponds to point F sa part na ito. Okay, point B corresponds to point E. Point C, ang katumbas nito ay ang point D. Okay, how about sides? Ang side AB, okay, corresponds to side FE. Okay, at ang side na BC, ang katumbas nito ay ang side ED. Okay, how about angles? Okay, angle ABC. Angle ABC, okay, ang katumbas nito sa part na ito
ay ang angle FED. So, angle FED. Okay, meron pa. Ang angle BCD, ang katumbas nito ay ang angle EDC. Okay, so the corresponding sides are of the same length. So, ang side na AB, if this is 2 centimeters, ibig sabihin, ang FE or ang side FE ay 2 centimeters din. Okay, the corresponding angles are equal in size. So, ABC or angle ABC ay equal lang sa angle FED. And the line segments connecting the corresponding points. So, line segment to this point, connecting the corresponding points. So, point A at point F. So, this line segment is perpendicular to the axis of symmetry. So, this is the axis of symmetry perpendicular sa line segment na ito. Dahil meron itong angle na mapuform, specifically right angle. Okay, another line segment. Ang line segment, BE natin dito, okay, is also perpendicular to the axis of symmetry dahil may right angle na mapuform dyan. Okay, one more line segment. This is line segment CD, also perpendicular sa ating axis of symmetry dahil may right angle na mapuform dyan. Okay, so let's answer this simple activity. So, kailangan nating iguhit ang corresponding points at corresponding sides ng part na ito. So, ang ating magiging basis ay ang axis of symmetry. At ito ay ang red line natin dito. Okay, gaya ng sabi natin kanina, axis of symmetry, divides the figure into two equal parts. So, ang part na ito should be equal sa part na ito. Okay, so, ano ang corresponding point ng point B natin dito? Okay, so from the axis of symmetry, 1, 2, 3, 4. So, 4 units. So, ibig sabihin, 4 units din sa part na ito. So, 1, 2, 3, 4. So, ang corresponding point ng point B ay ang point na ito. How about ang point C? So, from the axis of symmetry, 1, 2, 3, 4, 5. 5 units. So, 1, 2, 3, 4, 5. 5 units din sa part na ito. And then, we connect the lines. So, here, this one, sa part na yan. So, ang part na ito at ang part na ito ay tinatawag na symmetric figure. Okay, ang pangalawang symmetry ay ang tinatawag na point symmetry. At kapag sinabing point symmetry, okay, a figure has point symmetry if it has a rotational symmetry of 180 degrees. So, paano yan? So, when a shape is rotated 180 degrees about a point or ang tinatawag na center of symmetry and the figure looks the same as the original, merong point of symmetry yan. Okay, magbigay tayo ng halimbawa para makita at maintindihan ninyo. Okay, let's say for example, ang figure na ito. Okay, kailangan daw nating i-rotate 180 degrees. At kapag same figure ang lumabas, ibig sabihin, ang figure na yan ay may point of symmetry. Okay, so let's start here. Ang figure na ito, i-rotate natin 180 degrees. So this one is rotated 90 degrees. Okay, ang figure ay magiging ganito. How about if it's 180 degrees? Ang figure ay magiging ganito. So, this one is exactly the same sa figure natin dito. So, meron itong point of symmetry. Okay, next, ang ating figure na ito. Okay, if it's rotated 90 degrees, ito ay magiging ganito. Okay, how about 180 degrees? Ito ay magiging ganito. So, this one ay pareho lang sa shape na ito. So, ibig sabihin, ang ating shape ay may point of symmetry. Okay, how about ang parallelogram natin dito? Rotate 90 degrees, ito ay magiging ganito. How about 180 degrees? Ito ay magiging ganito. So, this one ay pareho lamang sa shape natin na ito. So, ito ay may point of symmetry. Okay. Ang figure na may point of symmetry ay meron ding tinatawag na corresponding points, sides, and angles. Okay, halimbawa, ang figure natin dito specifically
ang rhombus. Okay, if it's rotated 180 degrees, ito ay magiging ganito. Same shape and size, ang naiba lamang ay ang mga vertex or point or ang position ng mga vertex or mga points dito. So, ang point A or ang vertex A ay napunta dito dahil na-rotate natin ito ng 180 degrees. So, ang point A, okay, point A here, okay, corresponds to point C sa rotated na figure natin. Ang point B corresponds to D. Ang D, katumbas ay B. Ang C, ang katumbas ay A. Okay, how about ang side na AB? Okay, side AB here, okay, corresponds, okay, to side CD. Okay, ang side AD, ang katumbas nito ay ang side CB. Ang side na CD, ang katumbas ay AB. BC, ang katumbas ay DA. Okay, how about angles? Let's say, for example, ang angle ABC. So, angle ABC, okay, ang katumbas nito sa rotated na figure natin ay ang CDA. So, angle CDA. Okay, ang angle BCD, ang katumbas ay angle DAB. Ang angle CDA, ang katumbas ay ABC. At ang angle DAB, ang katumbas nito sa rotated na figure ay angle B, C, and D. Okay. The corresponding sides are of the same length. So, if this one, o ang AB na side na ito ay 5 centimeters, ibig sabihin ang side na CD ay 5 centimeters din. Okay, the corresponding angles are equal in size. So, ABC is equal to angle CDA. And, okay, the center of symmetry bisects the line segment between the corresponding points equally into 2. Okay, so nasaan ang ating center of symmetry? So, in this figure, ito ay dito. Bisects daw the line segment between the corresponding points. So, this point, okay, corresponds to this point. So, this line segment, okay, ang center of symmetry bisects the line segment into equal or into 2 equal parts or length. So, from here, so from point na ito hanggang sa ating center of symmetry, okay, ang length nito ay equal lang sa length nito. Or, okay, we can also draw another line segment here. Okay, ang length nito, okay, from here hanggang sa ating center of symmetry ay equal lang sa length nito. Okay, so let's try to answer or do this simple activity na nandito. So, kailangan nating, okay, iguhit ang corresponding points at sides ng, okay, figure na ito. At ang magiging basis natin ay ang, okay, center of symmetry or ang point of symmetry natin dito. At ito ay ang red dot dito. Okay, gaya ng sabi natin kanina, okay, ang center of symmetry or point of symmetry bisects the line segments or yung corresponding na points natin into equal length or equal parts. So, which means na from point dito hanggang sa point na ito, equal dapat from here hanggang sa magiging corresponding points ng ating point B. Okay, so let's see. So, from here hanggang sa center, hanggang sa point of symmetry natin, 1, 2, 3. 3 units. So, kailangan din natin magbilang ng 1, 2, 3 sa part na ito. So, ang point na ito corresponds to this point. Okay, how about ang point C? So, from the point of symmetry, 1, 2, 3, 1, 2, 3. So, ang corresponding point ng ating C ay ang point na ito. Okay, how about ang D? Okay, kung titignan natin, ang E dito corresponds to point A. And ang point E hanggang sa point D, kung bibilangin natin, 1, 2, 3, 4, 5. 5 units. So, magbilang din tayo ng 5 units dito. So, 1, 2, 3, 4, 5. Ang point na ito corresponds to this point. So, i-draw natin ang line.
Okay, so here, this one, ito, at ang line na ito. Okay, tignan natin kung tama na ang point of symmetry ay ang point na ito. Okay, so this is our original na shape. Okay, gaya ng sabi natin kanina, okay, kailangan nating i-rotate 180 degrees. Tignan natin kung, okay, parehong shape ang lalabas. So from the original shape, okay, this is 90 degrees, and then 180 degrees. Okay, kung papansin natin, pareho ang figure na lumabas. It means, okay, tama ang iginuhit nating mga corresponding points and sides. Okay, tignan naman natin ang susunod na, okay, problem dito. Okay, ang sabi dito is, okay, look at the axis of symmetry in the figure and answer the questions. Okay, nasaan ang ating axis of symmetry? Ang line na ito. Okay, ang tanong ay, what is the size of angle DEF? So, where's angle DEF? DEF. So, ang angle na ito, ang kailangan nating alamin ang measurement. At ang pangalawang tanong, find the perimeter of the shape or ang total length ng figure or ng shape na ito. Okay, gaya ng sinabi ko kanina, ang axis of symmetry divides the figure into two equal parts. So it means kailangan nating, okay, hanapin or alamin ang mga corresponding sides and angles para masagot natin ang tanong na ito. Okay, so here, ang angle ABC natin dito, angle ABC, okay, na may measurement na 120 degrees. Okay, ay katumbas ng angle, okay, DEF. Okay, angle DEF. Kung ang angle ABC ay 120 degrees, ibig sabihin, ang angle DEF ay 120 degrees din lang. So, what is the size of the angle DEF? Ito ay 120 degrees. Okay, ang side na AF na may measurement na 9 centimeters. Okay, katumbas nito ang side na DC. So, this one also is 9 centimeters. Okay, ang side na FE na may 6 centimeters na sukat, katumbas nito ang side na CB. So, ibig sabihin, ito rin ay, okay, 6 centimeters. Ang susunod na tanong natin ay find the perimeter of the shape. And then another pa pala. So, ang side na DE, ang katumbas nito ay ang side AB. At ito ay 11 centimeters. So, ito rin ay 11 centimeters. Okay, kunin natin ang perimeter ng shape na ito. So, ang side na ito is 9 centimeters plus 6 centimeters. Okay, plus 11 centimeters. Okay, ito ay 26 centimeters. Okay, dalawang shapes ang kinukuha or kinumbine natin dito. So, ibig sabihin, kailangan natin i-multiply ito by 2. So, 26 centimeters, okay, times, okay, ito ay times 2. Ang magiging sagot natin dito ay 52 centimeters.